ibang bibo eh. Nakapagbigyan doon siya ng tinapos. Gusto mo nito? Gusto mo may ano? Try mo. What do you like the taste of? We wanna try it first. Sabi ko sa waiter, sabi, this is ano sa dream, ano? Dream come true. This is a dream come true. Hello, talaga. Tuloy yung ano doon. Wow! Hindi siya kasi sobrang taste. Ha? Hindi siya malansa. Kaya ba? Sabi daw hindi masarap to. Ha? Ano yan? Hindi, yung ano kasi, yung napanood mo, hindi niya sinabay sa steak tartar. So go, try the steak tartar. Ano? Oh my God! Nakita niyo ba ito? Ano talaga? Masasabi mo kasi burrito. Just amazing. So it's Dala mga yatsi. the chips are crispy and they're not that salty. Oh! So, how will you Try rate? the potato first. This is easily 10 out of 10. lang ba nalaman nilang tita ka kayo? Maganda sinasabi ni Kate. Can you try to give Momsy potato crisps? Ha? Gusto mo? Yung Uncle, paabot po. Okay, pabot mo ng potato crisps. Tikman mo po. Ang sarap. Ha? Tikman mo po. Titikman ko? Try mo po. Wow! Sarap! Mura. Thank you, Daddy. Sarap ng pag... Try mo yung Caesar salad. Try it. Try it. Try mo. Yun. Ang sarap nun. Trust me. Ang sarap. Did you try that? Oo. Did I try the egg? Opo. Masarap pala. Hindi na pag-order ni Paxi. Kasi yung malaki. Order sana kami din naman. Isang roll, 200 Kaya kasi sinasabi ni Liam hindi pang ilang beses mo yung nag-order Ramsey restaurant. 3. Sa anong first? Red Street. Second. Gordon Ramsay Hong Kong plate burger. The third one's here. Which one is the best? Of course, this one. No, it's not big. Did you tell them that you went to Gordon Ramsay Singapore? Nanaguto na ako Oh, you forgot to tell Kuya. Kaya I guess ka waiter. Tell him. Tell him we went to kasama din sa kanya. Tell him. Hey, I already went to Gordon Ramsay po in Singapore. How is it? Yeah. How is it that? Lacked appreciation. What? Huh? It lacked appreciation. Yes, What's I that? did not appreciate it that well. Oh, really? Yeah, because I was just I didn't really know Gordon at that time. But now, Yeah, this thing is goated. This is the greatest restaurant ever made. It's Jolly. Of course, this. Yung sarap. What? I don't know. Or later. Tapos, di ba ang sarap nito? yes. Try again, you want some more? Oh. Hindi maalat. Sarap nito dahil di po maalat. Can keep eating knife, okay? Let's play with this. Really Oh, sharp. yeah. What's this? Yes, Ramsey. Very careful with the knife. Just like that. Vegetables. Oh my gosh, this is that. Oh my God.
eat too much bread, so you can appreciate the order. Ano pong rating mo dito? Ako, rating ko, 10. How many? Sa'yo, ako 10. Diba, you try Wolfgang also? Wolfgang or this Because one? here, Oh. this is Gordon's Wolfgang Kuya. restaurant. Oh. This is better than Wolfgang, of course. Nag-try na rin daw siya sa Wolfgang. Wolfgang is not popular. Ha? Yeah, nito ito. Gordon Ramsay bar. Basta masarap ang ugas na naman. Medyo malaw na ito. Medyo malaw yung Oo, yung ano? Diba nakapunta rin ng ano? Alistair na yun. Parang itatalo na tapos ang ngayon sa 1 month, 2 months, Gordon. So hindi rin ma-transfer na yung pera. wala ka naman makikita di ba? This is my favorite. The service is so friendly. Oh, Joe Malone? I thought you were talking about perfume. I tried it. I tried their Joe Malone soap. I used the Joe Malone soap. I used that one. I used the Joe Malone soap. Kasi baka kaya matagal. Dito namin. Ray, ano, sabihin mo na lang. Kasi siyempre gusto rin nila yung makapag-kompleto bago sabihin nila kita. Is it only for Pag one? kami subukan, in-upload namin sa program. Story. Mamaya lagay ko sa ano niya. Ito po yung best yan po yung best potato na tinikman. Yes. 100%, 101%. Kasi po hindi maalat. 2.5. Kasi di sila money laundering niya basta makakapag-transfer ng pera. Ano? Kailangan lang naman, Documentation. documentation, i-contract ko sa'yo. Sasabit lang. Ako yan ako. Sinasabihan ko na agad yung bank kasi sasabit lang. Kailangan mo na. I-contract ko sa'yo. Gugulo na. Magugulo. Itingin mo. Di sundin mo si Popsi. Oy, oy, oy. Slowly lang ha. Careful. Makabasag ka. Ayun, isa-substantive ka rin. Makalit ko. Magbebenta na lupa sa lupa. 2 million 5. Ngayon, nung nabigyan ko na natin yung kailangan ngayon, 64 to 66 pa rin yung pera nila. Sabi ko, ito rin yung pera nila, bago tayo Hindi, pag kami pang substantiate yun, 2 araw lang nandyan. Hindi man nilang daling problema. Ah, hindi. Ang problema niya yung pera niya na lang. Oo, yun ang ako doon. Kasi ang wiring naman, ano lang yun, 2 to 3 days nga matagal. O di sabihin ko, Hindi ko tutuloy nito. Pagpagdala natin yung mga kailangan sila nila, after 1 hour. Hindi, same account na rin po ata eh. Ganun. Hindi, ito account din nila. So, palagay ko mga tigil-ilas ko. Pag po same account nyo rin lang nililipat, tapos naman sa yung bangko, mabilis lang. Pero po pag yung mga, alam mo po, ibang bangko, Bank of America, ililipat mo. St. George, Australia, to... Saan na po? Oo, ay ano, East West, diba? Sa East West. Derek Ramsey. Everybody, welcome to the Derek Ramsey Bar and Grill. Derek how Ramsey. much tip are going to give Kuya? I'm gonna give him 1 million. Oh my God. Where is Popsi? Sa toilet. He's in the toilet. I brought him home. Sabihin ko na rin. This is so insane. This is the best restaurant ever. Woo! Let's go there. Ay, Gordon. Gordon.
go viral. Simulan. Tama-tama niya ako. Pwede niya, ayan. Doon po. Ano? Doon ka Walang po. ibig sabihin, ano Si, pinaka-prefer niya? doon ka po. Ano Time ibig to sabihin break. bakit 4 to 6 weeks yan? Ano Ano po ito? Kaya nasa limit na lang sila ng Ano masasabi mo? Ay, di. Wow! Masarap? Pera na lang po siya sa Masungit yun, si Derek. nakakita na... Ay, pero may siya eh. Si Ramsey, masungit. Pinapagalitan ng waiter. Pero may nakapagod. Mabubusog Masarap Kasi ba? doon dito, Chopsy, money market chopsy. sila, gano'n. Yung talagang may pera siya. Dahil paborito raw niya si Ramsey. Mabusog. Hindi, Hindi, hindi ka pinapasok gusto siya. Chopsy. Okay po. Di, wag na mag-knife, wag na mag-knife. Huwag na mag-knife puso. Careful with yourself. Iyahatid ko pa sa bahay mo yung kasi. Chopsy! Pero kasi ba ito? Sarap diba? Kaya po talaga yan. Sarap diba? Hindi nga sabihin. Sarap. Siyempre ako naman The best. masamahan ka The ng best mga friend. 20,000 ng pay. Hindi, pag ganun Try mo po, yan, sa bangko masarap. na po kayo. Sabi ko, hindi nyo na kailangan dalhin. Ibigay yung bank account. Sarap. Kaya ibig sabihin dito, kung talaga magbabaon ka ng cash, sa bangko po kayo magbabayaran. Oo, totoo yun. Totoo yun. Sa bank, Si Don hindi ka niya po. deposit. Yan doon. Ninira siya para naman. Doon, parang isa. Hindi, doon. Saka doon. Doon na. He's impressed with the food. Agawan ka niya siya. Hindi, ayoko na. Doon na lang. Di mo inagawan kita. Doon ka na lang kasi. Di mo inagawan kita. Para si agawan ng Dito, magagalit ka. Pag mag-aawain mo ako. Okay lang, di yan noon sa akin. Uy, gusto ko yan! Ah, ikaw. 36. Let's try the 36 months age parmesan. Sinalubong ako sa gate. Doon. Tinginan yung mga tao. Oh my God! Ito yung idol ko. Nagpasok na punta ako sa kitchen. Huwag napunta mo. Doon ka mag- Ayun pala yung plate mo. Tapos This thing was aged for 3 years. Happy 3rd birthday! Hindi ano na lang. Tayo na. Ngayong araw ay nila. Bawat anak na yung ano niya lang. Ayaw bumangin ko. So, yun sabi sa akin. Ngayon sabi ko, "Kuya, basta ko." Kasi, sabi na Miss Derek Ramsey. Buti hindi ka pinapagalitan ni Ramsey. Mas gusto sa inyo. Ay, Sabi ko sa tao, si Derek Ramsey sa loob. Sabi ko nung Di ba once in a lifetime po? nandun daw si Derek Ramsey. Yung experience na to? Kaya tinatanong daw sila. Sabi ng bata, tinatanong daw siya, wala nasabi niya. Kaya magpunta daw sa labas. I'm just impressed with the food. This is the only restaurant which is not boring. This is my favorite na po. Naik na po yung 727. Kausap mo yung maliit, ayaw mo sa akin. Kaya pala po gusto na uwi nila. Wala ko na sa check. Hindi sinama yung kasi naman dalawin mo. You finish with this bowl, right? Para isa. Because he took it. Bakit nagarating? So happy. Ba't nagarating daw? Hindi nila iyan. Daddy, you're not doing Ang it. galit ba naman? Ang galit. Daddy, ikaw lang hindi nakaganito. Sorry. Isa ba siya nakarating? That's unprofessional. I will teach you. I'll teach you Pero sa kantong mismo. like this. Dito ka. Right. Alam na alam mo. Pero nung pumunta sa malabag na bumaba, I'll teach you. alam na alam mo. First of all, Lalaban. Dapat dito tayo magpakuha ng picture.
Ay, ako, pagdating ng food. It's just super easy. Liam, What? mabait daw naman si Ramsey. Sabi niya, hindi daw sila pinapaaway. Kasi pinapaaway ko yun, mas sabay sa akin siya. Oo, yun. Inaaway niya. Pero yung sa kitchen from hell, di ba? Napapulog ko lang. Hell's Kitchen. Oo. Have you met Gordon? Sinatapon yung pagkakas. Birthday ng kapatid ko. Did you meet Gordon? Nandiyan doon si Did you meet Gordon? Di ba nakita mo sa Singapore si Gordon? Nag-picture tayo. ba? Oh, we have picture together. Look at that. Oh my. Wait, I want to see him. I hope he went there. I hope I saw He'll him. be here. He'll be here 2026. We're gonna move in. What? Okay. What? They're gonna open Hell's Kitchen here? Mga Yes! Saan yun? Thank you, Gordon. Asin mo saan? Saan po? Where? They're gonna open Hell's Kitchen in 2026! Yeah. I don't have to travel to Las Vegas! Let's go! Hindi na siya pumunta Las Vegas. Hindi na pumunta Las Vegas. Papunta ka Las Vegas sa entrance kasi. So, kami in 2026, magbubukas yung there's gonna be Hell's Kitchen in 2026. Daddy. Kami, magkaka-Hell's Kitchen dito. Hingi mo si ano, Liam, hingi mo si Pa. Sabi mo kinayas for some bread for my grandpa. Alright. On the go! Next year? They're gonna open it next year. Pag sinadyan siya dito sa Ang pibo, akala siguro nag-locker, pinapasok na sa kitchen. Would you like to get Sinabi niya ako pinapanood ko Ito sa nga yan dito eh. Napansin mo, hindi nag-basketball shoes. JP, send mo sa Kasi amin po ang forma photo. daw siya. Kaya po, di ba pag umaagi siya, laging Kobe or... Nati Melissa po, Ha? Ay, sa photo na yun, send mo sa akin. Talaga nakapasok. Yung ating picture Ma'am, na siya, no? Pumasok na rin. Oo, may I video. still do not have my Sa phone. kanya ako yung chef. Papakita ko sa inyo. Kasi siya, kumukuha siya ng video. Ang chef ay Australia. Yeah. Australia. Mami, foreign pa yung nag-work dito. Ano ba po? Si Santo rin sa yung Aston Paparay. Sinadyan siya. Sabihin sa atin, yung Aston Paparay. Sabihin sa atin. Tatakot. Yung pala hindi ko mawawala kahit siya ako. Makakauwi yan. Driver nga ng train, kinulit. Ha? Yung driver ng train sa Singapore. Kinakausap niya. Pagbabasag na. Sabi niya, is this hard to drive? Eh di ba po ano yung lilipat yun from end to end? Yeah, Yung mga madali. dahil, Dito din makaalis. Is this hard to drive? Kasi monorail eh. Yung pag-gano'n na. Sa ano kayo, sa Tornado, meron silang ginong train na gano'n. Wala driver. Mas maganda po. It's getting slow. Eh, kasi di ba Oh dito my yung gosh, iba? right there. Yung mga Chinese na nga. Para hindi umalis, papasakan nila nung ano eh. No. Ay, napanood niyo yung yung Pinay na aksidente sa Taiwan? Kasi nagsiselfing ganun sa train. Ah, Yung nag-alpag ng lobo. no? Sa Taiwan ba yun? Eh, sa Taiwan. Ah, sa Taiwan. Yes, sa Taiwan na. Hindi ko sa akala ko sa Korea. Yeah. Akala ko sa Korea. Yung pinuntahan natin Ang matindi nito, hindi pa siya makakauwi. Bakit? Violation yung criminal offense yun, di ba? Pinagmumulta eh. Kasi mangyayari doon, madedelay yan lahat. Eh, may oras yun, di ba? So, ang kaso sa kanya, pagkagaling niya, hindi pa siya makakauwi. Kukulong muna siya. Ah, hindi siya makakauwi dahil. Meron ka dyan. May kaso ka doon, syempre. Dahil ang aksita, malaking pera na wala. Yung nag-cellphone sa ating Where's sa your sa lobo. Hindi, nahulog si Remy. He's here! Nahulog sa chair. Where is my Wellington? Yeah.
na magaling magluto si Uncle o Deep si... spicy. My Wellington. Where is my Wellington? Is that the mac and cheese? I'm sad. Di ba sinabi Word sa lang ako pumasok Where's my Wellington? Word lang. First, Thank you. your Thank fish you. and chips. This is the Gordon Ramsay fish and chips. Got it? This is the signature Gordon Ramsay. This is the char grilled baby chicken with a chimichurri sauce on the side. Di ba nakikita ka sa kitchen sa vlog mo? I ordered that for Momsy. Yes. The bun that's what is that? The beef Wellington? No, not yet. Oh no! That's the people. Gordon's signature Wellington is not here. Where is it? Oh, thank you. Bar and grill burger. This is Gord. I always sing this in beach. All yours? Yeah, we're gonna share. Of course, we're gonna share. This is Wagyu patty. Wellington ka naman. Ang alam ko, hindi ko alam si JP na Gordon. Maglagay si Liam na Gordon. Iyan, kumuha ka ba ng beef Wellington? Yes. Yes. We still have beef Wellington. But this is the Di ba Gordon. kinanta si Ramsey ng birthday? Liam. Bar and grill burger. Mag-pray ka. Birthday ni Ramsey. Ay, Oli. Kaya naman siya. You can't pray without the Wellington. $48. 200, 188 yung Pray isang ka, buo. birthday ni Ramsey. Alright. This is our signature, the beef Wellington. Thank you! That And this is goes the with Gordon Ramsay beef Wellington. Mashed potatoes, scallions, and carrots. This is the picture. Oli, picturean daw Yes, kita. yes, I need it. That's what they all do. Please po, purit na po. Thank you! There you go, sir. Lee, can you pray? Alright, guys, pray muna tayo! Let's pray down. At kaya, Please smile muna. you're under... Look at me! Pray. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit, amen. Bless us, O Lord, and this thy gift, which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord, amen. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit, amen. Gordon. I'm sorry, I mean Derek Ramsey. JP, pa-picture na si Uncle. Sa signature beef Wellington. Let's eat Gordon Ramsay fish and chips. Paano natin kay Mami Lee? This is the Kaufman's price. Wagyu burger. Oh, side fries. Hindi ako steak and JP. Patikim na lang siya. Well, I'll give mom some fries. Ayun na first. Kunti lang ma'am, si maliit lang. Maliit na maliit lang. Ang laki niyan. Asin na lang mo sa isang bite. Para bang cellphone? Tikman mo po. Mas? Cellphone mo, pero Ayun na po. Galing. Ay, good na. Sana ang fries. Where's the sarap? Ramsey din, no? Masarap? So, say, pahingin nga daw siya. Tikman niya. Chimichurri. Okay. Was that a good recommendation yung binigay ko? Try ko may pati. Oh, yeah. Did you parents stay on that? Yeah, ihiwa ko na yan para matikman. Abangan ni Liam. Opo. ano ba po?
Ito na daw. Huli mo. The sauce is perfect. Tayo. Try mo rin yung chicken. Iya. Pagkita ko sa Wordang, ala ko dun sa. Saan? Sa direct? Hindi, sa Wordang. Kasi wala ditong walang liyang na nasunta rito. Ano ba ang gusto mo? The dog cells. You did not serve it complete. You're supposed to like burn it. This is the signature equality. Bibigyan mo ako konti dun sa pito. Wala ko. Ito? Oh, Mm. ayun yan. Hindi na ako kay JT. Gusto mo timan? Ayan, matindi yun. Gordon Ramsey. Yan. Magkaiba sila. Kayo ba? It's cooked to perfection. The dog cells are proportioned properly. The puff pastry is crispy, nice and warm, and it's not served hot, which is good. Bigyan natin siya. Kala mo nasa abroad eh, nakikita mo lang yung kayanan mo. Kung hindi mo pa makita, hindi nasa abroad. Sarap. Malalambot. Ano naman diyan? Ito kayo ng mashed potato. Kalibuntik lang nila naman. Konti lang. This is Kaufman's potatoes. Mm. Chicken. Putulin mo. Oh. This is what you gave me mashed potatoes too. Masarap yung steak. Ha? Mas masarap yung steak kasi sa Wellington. Ito kasing Wellington, ano? Walang asin. The meat is so tender. Try mo yan. Sabi ka ba, hindi pa pakibigay sa atin sa mga hindi pinapakita. Hindi pwede lang iba. I finally get to eat Gordon's signature beef Wellington. May liver. This is one. Gordon restaurant. May liver yung Wow. yung napikit. Diba? My God. Sabihin mo ka. Pigil na pigil mag-react. Ang sarap. O, tikman niyo ito risotto. Grabe. ako pahingin ko. Oh, this is so delicious. Maliit lang ang serving. Diyan, ito fish and chips. Spicy. Ramsey, gusto mo? Wow. Ano yan? Let's try Gordon's. Hi ma'am, Sir Emilio. How's everything so far? Sir Ano yan? How's your food? Top tier. Top tier. Love your wow, thank you. What are you having? We have Yeah, salmon. chicken top. Try? Yeah. Yeah. Mia mo. Salmon, gusto mo try? Konti lang. Nice. How's the beef Wellington? Like it? Good, yes, no. Yes, no. And also Ah, the fish plato and mo. chips. The fish and chips, very delicious. Thank you. Very crunchy. I like the lemon chips. Save a room for dessert later. Ano yung gusto mo ito eh?
Bread street. Ito dito yan. Oh. Liam, have you tried bread stick in Singapore? Oh. Yes. How is it? Don't really remember. But I didn't appreciate so well. Why? Because I didn't really know corn on that time. Ano ba yung last year? When was that? No, it wasn't last year. It was 2023. Yeah. Yeah, 2 years ago. Okay, Liam, high five. Later, I will throw you inside the kitchen, okay? Ready when you in the kitchen. And Remy, You can send your... You wanna read the shots inside later? Yeah, we'll do that later, okay? Enjoy! Siguro pinapunta yun naman. This restaurant has the best service. Pinapunta ng Restaurant has the Rem. best service. Baka niya nila, kahit yung sina-earn. Safe. Steak. Ama. Ama, yung nag-reserve pala mama sa atin dito yung CF. Sabi niyo kuya, CF. Sino? CF po. Siya po sa World Cup. World Cup. Chick pie ng Sino? sauce. Ang nag-reserve sa atin? Yun lang. Kaya pala tayo eh. Kaya hindi ako makakuha. Sabi ko, Ha? i-contact mo pala sa kuya. May contact ka pala naman din. The meat is perfect. Paano, umiiyak. Ramsey, paano umiiyak? Gusto na Sino po? Di ba? May gusto mo ang fish? Ang sarap yun. Sarap pala kung din. Ang laki. Sarap ng carrots. Ayun. Try mo to, carrots na. Ayun pa daw. Mama pie. Yung tikman nyo. Oo, may po yung pie. May pan. Gusto mo nga ako. Pilipinong-Pilipino kanin. Bigat po yung burger. Bigat po. Bigat. Marami. Habang kinakain mo, mararamdaman mo na may parang anghang na... Pero susunod mo yung agad malalasahan. Habang tatagal, malalasahan mo. Yung big patty ba yun? Malalasahan. Pan na natin. Tingin lang. Diba yung pagkakas mo, alam mo na agad na... Ay, ang dahil The burger is perfect. Perfect balance. It's spicy and good. Hindi ko talaga pang ano. Hindi ko ordinaryo. Ano ta? Nag-take ba tayo ng pictures? Ay, together hindi pa. Nakakalimutan. Ito. Ayan. Mas masarap kaysa yung... Tayo? Kaysa sa Singapore dito. Fish and chips. Mas masarap yun dito. Can I dip it in the water? Grouper yung fish. Grouper. Grabe. Ano yun? Ito, sarap. Kasi ang laman nito. Grabe. Tikman mo to. Okay. Tikman mo. Ang yun na rin. Yung food quality yun. Nakakapos ba talaga? Oh, iba talaga. Ano masabi? Yung lasa kasi preference eh. Alam mo masarap pero may ano. Pero yung food quality alam mo. Ano ba kinakain ni Liam? Oh? Try natin yung dessert. Dessert. Hinahamon pa naman ni Magsilia. Tikman daw yung good quality ni Gordon Ramsay, tapos gagawan din siya, sabi ni Liam. Tapos alin daw mas masarap yung gagawin niya o ito. Diba sabi sa'yo ng kalan? Ay, naipagawa na ba? Di pa naman. Hindi pa. Paigi siya kakain niya na naman. Ay, oo. Gaya before, payat na payat. Ganda ng katawan niya. Ngayon ay awa ng Diyos. Kamusta po sila? Ano naman pa-picture kayo? Sige. Pero na-enjoy mo. Yes.
right. Okay, so one. Oh, Derek Ramsey! I mean, I'm sorry. Ano si Derek Ramsey nasa Mas masarap. Ano, sila din. Than baked fish. Kahit yung Hong Kong. Salamat. Saka ang init naman kasi dun sa... Yung parang food quality. Salamat.